Yo, what's up mga ka-Oragon at ito? Nagluluto ang aking jumangkag ng Krabby. Gusto nyo makita guys? Wait lang. Wow! Sarap! Wow! Yan guys, papakita ko sa inyo kung paano kumain ng crab. Kasi alam niyo naman masarap ang ating crab ngayon. Kumuha ko ng isa. Kung nandito lang kayo guys, mamimigay ako sa inyo ng crab. Alis naman ang aking kamay. Sure ako dun. Ano sarap? Yan muna. Ano ba? Ayos lang kahit gabihin, pako kakakain ng Krabby. Sunger! Ay! Gaga! Ala! Ito na! Pigsan yan na Gaga, magayon pa. Magayon pang sinangli mo. Ano, sabaw na. Pakat ka mo dito. Sige, kaya may crab dito. Ano may pagkakatunan? Ano ka sa? Sige, ang. Pem. May isa ba sa kakalang lalatin ng Krabby? Yung ating juntis? Yan guys, yung ating laman ng Krabby. Bakit kaya guys, kung buksan mo na ito? Yeah! Ano naman sarap? Saan nga na magharap ka ba? Sarap sa niya nga. Okay.
Okay ito. Diba, pero kayo na kakain. Kawang pa ganito sa sasa. Kawang niya. Tingnan nyo guys, kalo-kalike. Isa pa nga. Sample. Ay! Uy! Ah! Ano nga? Nanalan ka na? May lulong na ako. Anong sa to pala? Pem, nailam mo sumiyan. So, sa nagkakain na yan. Ano nga ni Julie? Bat? Mm. Ang ulam namin ay crab. Amazing! Ang crab ang ulam namin. Crab ang ulam namin. Crab ang ulam namin. Oo, alam ko, gago. Kung nakita niyo, wala na siyang isang pakpak. Kasi may wing siya. Oh, ang galing mo! Hmm. Hmm. Hap. Ngat-ngatin mo! Fresh na crab. Nakikita nyo, buhay na buhay pa to. Yung si Aling Marte, si Mamay, Kasi ito. di ba, inawa niya yung buhay na crab. Tumalsik yung crab kasi kinagat siya. Sip-sipin mo! Paibog, ma'am. Paibog ka, ma'am. Hindi ko liyan. Magpapano kita, Pen? Ako na sa baro. Mapagas. Ano ko pala sa dyan sa baro? Maligion. May blood, magkaroon. Inidali sana si Kuya Lon. Hindi mo yan to? Wala ko. Pag may ginisi. Pero kang gaya dito nito. Kasad. Testi lang mo. Testi kundi. Ang buhay natin, hindi natin masabi kung hanggang kailan. Stella. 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 Dugyot guys, dugyot. Yan o, dugyot. Dugyot, yan o. Yan mo? Yung kanin o, nandun mo. Dugyot guys. Mag-aati na lang ng crab, di pa sinigurado. Uy! Wow, tumalikod sa ating cam. Parang hindi masabing dugyot.
Chichi? Linigyan niya mga sira mo niyan. Unless you're punishing me for screwing up on Miller's planet. If you're wrong, you have a very personal decision to make. Your fuel calculations are based on a return journey. Strike out on Man's planet, and we'll have to decide whether to return home or push on to Edmonds with Plan B. Starting a colony could save us from. Banga, na-stress mo rin siya gaga. Might have to decide between saving children. Ngayon ko lang nalaman na yung crab pala ay nakakapasipag. Yan. Natapon yung kanyang alimasag, tapos yan yung ginawa niya. Paano magsabot yun? Yan. Ang sipag-sipag niya guys, pag dapat pala, nga, parating alimasag na lang ng ano. Tapos itatapon mo ulit. Yan. Paano nga. And guys, mamaya muna. To work together to save the species instead of themselves. For their children. Bullshit. You never would have come here unless you believed you were going to save them. Evolution has yet to transcend that simple barrier. We can care deeply, selflessly, about those we know, but that empathy rarely extends beyond our line of sight. But why? Monsters lie. Unforgivable. And he knew that. He was prepared to destroy his own humanity. In order to save the species, he made an Aww. incredible sacrifice. No, an incredible sacrifice is being made by the people on Earth. They're gonna die because of just an arrogance. He declared their case hopeless. I'm sorry, Cooper. Their case is hopeless. No. We are the future. What can I do? At dana nga kami mag-laps. Ako pala, dana pala ako mag-laps. Ang back. Dana ako maglalabels. Yon. At yun na guys, tapos na ako ngayon kumain. Tapos na nga. At nakikita nyo naman, kinakita ko na yung nakain kong crab. Bali tatlo siya guys. My crabs. Oh yes, crab. Oh, say bye-bye. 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 Kiss mo sila, kiss.